Mga kabitayang sako na tadi karon sa Luway Public Market no ni unang tabo nila sa bagong. Oy, kuyawa oh. Bagong merkado nila. Dagan pagtaw, di talaga makadong sa taas. So ditong gulayan sa do. So na part dire nga upa mahuman na. Dili pa ni siya 100% na complete. Dong talistikas. Ginay ra oh. Oh. Okay, sorry. Ang CR nila. Panlaki.
Pero mga human. This lang. 446 ha? 446. Oh, dito na yun.